Good morning, good morning, good morning. It's Sunday. Sunday time check. 8:57 AM. Yan. Punta kami sa Mekeni Restaurant. Continuation ng birthday daw. Mga kasama naman natin mga oldies. Mga oldies but goodies sila tito at tita, mga pinsan. Konti lang kami. Let's go. Mekeni. Okay. Dito na kami sa Mekeni. Alright. Let's go. Nandun na yung mga kasama namin. Kita. Basta po. Belated. Yeah. Dito. Ito, ano champurado? Medyo masikip lang dito. Kain mo lang, gutom na si Roy. Ayaw ba? Kape. Timpla nga ng kape mamaya eh. Ayan, ano pang yung Chef Rox? Chef Rox ito is danggit. Another egg. Kailangan ko ang palaya. Talong. Ayaw ko yan. Sige, meron ako niyan. Naglagay na ako doon. Munggo. Gusto mo? Dati ko mo nga ako ng talong. Lagyan mo yung talong dami. Ilan? Oh. Pansit. Ito ay isda, parang durog-durog. Durog-durog ang isda. Kaya ko yan. Durog. Pansit. Gusto mo? Mas marami daw yun. Hindi na palaya yun. Pwede naman bumalik mamaya. Okay. Ito. Mamaya balik tayo dito sa miswa. May miswa pa. Mamaya nagkuha na ako. Miswa. Okay. Okay, para Mga katito, mga katita. kapatito mamalik pa. Miswa. You ready for Philippines? Yeah. Me too, man. Thank you for Three baby or three... House? No, her house. Michelle's house.
Oh, they bought a house? So late na tayo. Thursday, Friday, and then You want to be separated? Monday. Sana later. Late na, okay. Okay na lang. Kasi nagaling pa ako ng La Union eh. No, it's not dark. Are you talking about like Palawan. Going to Palawan? going to Palawan is Palawan on yung April. gawin Sunday? We don't know yet. Palawan. Yeah, I was gonna ask wait, Oh. tayo before we book, na we have to decide. So who's coming back on April? Yung friend niya. Water. Yung water din niya. Oh, to Puerto Princesa. Like your Palau. So he says he couldn't fly to Princesa. No, Puerto Princesa is the For dining. That's what they said. So if you're yeah, but one person. Bakit sabi ko nga maglagay na tayo ng $20 eh, para... There's a Sabi ko na siya tumira ng Pay per family, representative. fancy. So you... Even though they rate Yung ganito is good. I love the way you prepare food. you don't usually You get make it look delicious. No more. mga names ng mga Yeah, anak. Donna used to be fit. And then, di ba, ang dapat naka-fold. Binilan ako ni Kiana, di ba dati? Binirigalo sa akin. Naka-fold. Mekeni. Woo, so cold. I got it, tita. My box. Okay. What can you say about Mekeni? Yeah. Kanina wala eh. Mekeni? Oh, you can Mekeni means Kamampangan word means Is that a that's it. I don't know. Manganta mo. like a white person's name? Get the box in the box. Your box. Oh, I like your sticker. Yeah, Kailoko ha. You made a lot of that, huh? Oh shit! Harry dude. There's So kitchen heavy in there. dude. There's kitchen. So, Oh my gosh. okay, that's it. Hello dito. Alis na rin. Okay, church muna tayo. Coltonwood. Even on the plaza as well, or maybe even online if you're like... Who's stronger, the Hulk or Thor? Thor. Okay, who says the Hulk? Who says Thor? The god of thunder from Asgard is the winner. It's called Mono And you grab their hand and you put your forehead, and that's them blessing you because they're older than you. It's a way of showing honor, it's a way of showing respect. So when I see some of my brothers and sisters who are older than me and they're Filipino, I do it to them because they know what that means. And I love it. I love it. It's a great way to show respect. Thank you, Pastor Rodney. Okay, dito na tayo sa outlet. Oh, eh pero gagawin lang naman niya na office eh. Antik tayo. Eh sabi So, ko iba yung kung ganun ang dinaanan gagawin natin, mo, dapat eh di dito. mas maganda itong doon ka na lang sa mga gilid-gilid ni. Dito na kami sa Citadel Outlet Mall. Medyo mahangin, lamig pa rin. Ayan. Citadel Movado. Ito yung map. Ayan. Saan na gusto ng pumunta yun lang. Madami ang tao ngayon kasi medyo magandang weather, malamig, pero walang ulan. Next week may ulan, no? Oh, Armani.
money. Uminit. Yeah. Lamig. Meron akong kinakainan dyan, yun lang lagi. $10. White beach. Ah, okay. Wow. I think pambabae lang tong loft. Loft. Yeah. Hindi ito. Pero malaki. Yeah. Maganda kasi yun, kulay. Ito? Tapos yung texture. Ito parang ang heavy ang dating. Tayo, pang babae dun. Skechers Loft Outlet. Ang daming tao. Ito medyo loose pero Tingnan ko yung mainit ba? sa Japan, pwedeng gamitin. Mga yung California, something. Ano, mga $8 na New York, mga ganyan. San Francisco, California. Ayan, oh. Magkano siya? Ano ba ito? Unisex? Ano na? Sabi ko kung may isi-send ka. Sino? Si Mayan. Sabi niya kasi send lang daw niya ng back. Sino yan? Sige, send mo. Pag-send daw? Hindi daw, kasi send lang niya ng back. Oo. Sabi ko kung may gusto kong ipadala. Lagi rin ko pa. Send. I cannot see. 79. Oh, 79. So, kung 79 times 0.35. 27 na lang. Wow. Oh, that's a good, ano? That's a good deal. Are you sure it's the one or here? I know. Oh, no, 65 din ito, oh. Ayun, naka-display. 76, and this one? 65.
So, what do you mean it's like 65? 79 are the bags. They haven't taken that out. Yeah, 65 would be the percentage off the wallet. So, how much is now? 65? 76. Oh. I thought that's it's good they removed Yeah, that. no. Sorry about that. Yeah, no worries. Kasi kung 27 yun eh, di. $29. Seryoso mo. Ako namang ilalagay eh. Kailangan mo lang yung mga maliliit. Ano mo yung ano mo ah? Ay, meron ka palang order. Ano? Sa itong Sabado. Ano natin? Wala ka din mo. Bumibili ng bag. Minsan naman, hindi naman sale dito. Hindi, yaka ano yan. Napasama lang. Very. 2,430. So 15 siya. Kaya nga. Oh. So, Magkaibang kulay kung kayo ano yan. hindi, isang small. Saka, maganda ba? Ano? Dumingin ang dating. Pero okay lang din. Ito nakasale ko. Punta tayo sa buhaya. Ba't walang ilaw sa buhaya? Baka blackout. Meron namang ilaw. Wala oh. Kung 40% siya, magkano yan? 90 plus minus ano. Cute no? Smoke pa sa to. Meron pang spend. Oh, ganda rin. Kaya lang eh. 39. Ko shirt yung Mekeni dahil naalangan ako sa ano, siguro saglit lang pero pag maghapon, mostly t-shirt lang ako eh dahil maghanap Mga gano'n lang. Generation. Ewan ko. Okay, punta muna tayo sa 99 cents. Tama rin. Yung mga kuha ko ng ano, toothpaste pati dad. Oh, mali ka dito tayo. Mahirap na yun. Mahirap ilakad. Tayo sa 99 cents. Okay, last stop tayo sa American Ranch. Bili tayo ulam. Chicken. See you next. Ay, pwedeng ano,
large na chicken. Tapos dalawang combo. Dinuguan at saka puset. Tapos yung isa, yung beef. Ha? Kapansit na video. Pagkano kapatid yung pansit na dito? Oh, pagkano yung large? Huwag na. Video. 15 na malaki. Huwag na. Hindi malakas talaga dito.